Maligayang pagdating sa panimulang video ng Regional Center of the East Bay. Kung ikaw ay magulang ng bata o matandang may intellectual o developmental disabilities, may diagnosis o walang diagnosis, iyong matututunan ng mga serbisyo ng California upang tulungan ka at ang iyong mahal sa buhay sa video na ito. Sa video na ito, tatalakayin ang mga overview ng California's Regional Center System, kasaysayan ng Regional Center of the East Bay, overview ng Regional Center of the East Bay Services, at mga sunod na hakbang. Overview ng California's Regional Center System. Sa California, ang Regional Center System ay binuo upang tumulong sa mga taong may developmental disabilities at sa kanilang pamilya. Sa pagtukoy at paglikha ng mga serbisyong tutugon sa kanilang pangangailangan, ang mga ito ay maagang interbensyon at prebensyong mga serbisyo para sa mga bata simula 36 na buwang gulang at Lantern Man Act na serbisyo para sa mga individual na may disabilities, anuman ang kanyang income level o immigration status. Ang developmental disability ay tumutukoy sa mga taong may malalang kondisyon dahil sa o physical impairment na lumitaw bago ang wastong gulang, tulad ng cerebral palsy, epilepsy o ng autism. Kasaysayan ng Regional Center of the East Bay. Mayroong 21 regional na sentrong pribadong non-profit na organisasyon na nag-uugnay sa mga serbisyong panghabang buhay upang pagsilbihan ng mga taong may developmental disabilities. Ang Regional Center of the East Bay ay tumutulong sa mga taong naninirahan sa Alameda at Contra Costa County at sumusuporta sa mga taong may developmental disabilities at sa kanilang pamilya na may kasangkapan na kinakailangan upang maabot ang kwalidad na pamumuhay at bumuo ng samahan na magreresulta sa isang inklusibong komunidad. Ang RCEB ay may 2 opisina, isa sa San Leandro at isa sa Concord. Overview ng Regional Center of the East Bay Services. Ang RCEB ay naglalayong tumulong sa mga taong may developmental disabilities anuman ang kanyang edad. At ang serbisyong RCEB, ito ay tumutugong makatulong panghabang buhay kasama dito ang may edad 0 to 3 na may maagang interbensyon at prebensyon. Edad 3 to 18, nakatira sa tahanan. Edad 3 hanggang 18, wala sa tahanan. Edad 18 hanggang 22, transisyon hanggang wastong gulang, at edad 22 hanggang wastong gulang, maagang interbensyon at prebensyon. Ang RCEB ay nagbibigay ng early intervention services sa mga sanggol at mga bata na may 36 buwang gulang na mayroong developmental delay o mapapatunayang nasa peligrong kondisyon o magreresulta ng pagka-delay. Kung ang maagang interbensyon at prebensyon ay naaangkop sa iyo at sa iyong pamilya, pakiusap makipag-ugnayan sa Early Start Referrals at rceb.org. Pagkonsumo at pagsusuri. Ang proseso ng pagkukonsumo at pagsusuri ay nakadepende sa iyong pangangailangan at angkop na serbisyo. Pagkatapos italaga ang iyong kaso ng isang assessment counselor, ang Regional Center ay tutugon sa pamamagitan ng pag-schedule ng interview. Pagkatapos mong mapili, ay iyong makikilala ang isang case manager na maa-assign sa iyo. Isang taong may kasanayan at handang tumulong sa iyo upang matukoy ang pinakamahusay na paraan upang matugunan ang iyong mga pangangailangan sa iyong individual program plan o ang IPP. Ako si Nika Lee Paul, isang bilingual case manager, Vietnamese at English. Bilang case manager, naniniwala ako sa pagbuo ng matatag na relasyon sa pag-unawa ng mga pangangailangan at layunin ng bawat kliyente at pamilya. Gayon din sa pagsasagawa ng masusing pagsusuri at pagbuo ng mga personalized plans ng isang manager upang masigurong ang mga serbisyo ay maayos na naaangkop sa pangangailangan ng bawat pamilya. Kami, bilang case managers, ay may advokasiyang tumulong at gumabay sa bawat pamilya gamit ang mga available resources, pagbibigay ng patuloy na suporta upang matiyak ang maayos na transisyon ng iba't ibang yugto ng buhay at mga serbisyo. Kinakailangan ng state law ng regional centers na maghanap ng mga alternatibong mapagkukunan ng pondo bago gamitin ang regional center funds. Sa tulong ng Lantern Man Act, ang mga serbisyo ay ibinibigay ayon sa karapatan. Ang mga uri ng serbisyo at suportang maaaring kunin ay ang in-home respite, out-of-home respite,
Residential Care, Adult Day Services. Para sa kabuuang listahan, bisitahin ang RCEB website. Bilang case manager ng Regional Center East Bay, ito ang aking suhestyon. May dalawang uri ng eligibility criteria. Pagdating sa mga batang 3 edad pababa, ito ay may maagang interbensyong serbisyo. Ang mga 3 gulang pataas ay karapat-dapat at kinakailangan ng kanilang diagnosis. Kaya sa pamantayan ng criteria na ito, maaaring magtanong ang pamilya. At ang pakikipag-ugnayan sa iyong case manager ay napakahalaga. Ang kaalaman sa bawat karapatan at tamang paggamit ng mga resources tulad ng workshops o ng community organization ay makapagpapadali ng proseso at ang regular na pakikipag-ugnayan sa case manager upang magbigay alam sa anumang pagbabago. Kailangan ng mahabang pasensya at maging matiyaga sa buong proseso dahil ito ay may katagalan at nakakadismaya. Maaari ding makipag-ugnayan ng pamilya sa bawat pamilya ng Regional Center East Bay para sa emotional support at mga payo. Ako si Doc Nguyen. Ang pamilya ko ay nakatanggap ng tulong mula sa Regional Center. Nakaranas kami ng mga pagsubok na mahirap maintindihan. Ang Vietnamese case managers, kasama ang buong komunidad, klinika at mga kaibigan, ay nagbigay ng patnubay, mga payo, at nagbahagi ng mga kaalaman. Ang suportang ito ay bumago sa aking buhay upang mas maging komportable at ligtas. At dahil rin dito, malaki ang tiwala ko sa Regional Center's case managers. Hinihikayat ko ang pamilyang Vietnamese na makipag-ugnayan sa mga kaibigan para malaman ang mga serbisyo at suporta na ibinibigay ng Regional Center. Gayon din ang impormasyon at mga resources na maaaring ibahagi sa komunidad. Masisiguro nito na ang bawat pamilya ay makakatanggap ng wastong serbisyo. Kabilang ang tulong mula sa ating Vietnamese case managers sa Regional Center na makakatulong sa job placement, education, daycare programs, at iba pang mapagkukunan na makakabenepisyo sa bawat pamilya. Sunod na hakbang. Kung ikaw ay interesado na mag-apply sa mga serbisyo ng Regional Center of the East Bay, makipag-ugnayan sa aming email o sa intake line. Salamat sa California's Department of Developmental Services, Regional Center of the East Bay, Diversity and Health Training Institute, at sa aming interview upang maging posible ang bidyong ito. Maraming salamat sa inyong panunood.